welcome to my channel. And yun, for today's vlog, andito tayo ngayon sa Poro at mag-food trip tayo kasama si, of course, si Dan. Katatapos na namin mag-shoot na on the spot tanungan segment. So this time, samahan nyo naman kami para sa aming food trip! Experience sa on the spot. Cool. So abangan yung mga kalabit-labs yung on the spot tanungan ng featuring si Damotilia Vlog dahil makikita nyo yung kanyang kakaibang talent, hidden talent. Kakaiba siguro guys. So ngayon dito kami ngayon sa Milas para mag food trip. So andito na yung aming order.
high blood, pero eat moderately. Eat moderately. Ano kung bakit gusto ko ang Vivo V20 kasi sa Vivo V20 parang kinis. Barbecue pa mo. High blood pa mo. Ito po ay healthy foods. Barbecue is life. Sira yung diet ni Bon, guys. Masarap yung barbecue dito mga Kalabidabs dito sa Puro. So ipapakita ko na lang yung pangalan nitong tindahan para matikman nyo yung barbecue tsaka yung sauce. Sarap. Kaya yung mga jowa nyo, Isama nyo yung mga jowa nyo dito. guys. Dito kayo sa Puro. Sanapin nyo ito. Tindahan. Malapit na Valentine's. Yung may mga jowa dyan, pwede nyo dalhin dito. Ang mga jowa dyan sana Mag-ikot-ikot muna kayo. Tapos kung napagod na kayo, punta na kayo dito sa Milas. Milas Mami. Located at Puro. Puro Industrial City. Yan. Kalabidabs, thank you so much sa pagsama sa aming food trip dito sa Puro Legazpi City. Ayan sa Milas Mami. Milas Mami. Basta sa Milas. Milas Mami. Milas Mami. Milas. Basta Mami. Dito nakikita yung Milas dito sa Puro Legazpi City. So again, thank you so much mga Kalabidabs and see you on my next vlog. Martin Steve, vlogger and true lover. Bye! Alright, if you like this video, don't forget to subscribe, hit the notification bell for more updates of my latest videos. Bye!